Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ba'd. Gi ibu sini senggay tanu auras. Si isaging kaya bulan Ramadan adi tanu di pamagusain. So mga pad-abandingan si iku agama tanu, agama Islam. Pag-uuluan na nai mga wata iyo, mga laki niyo ang mag-ingaran siran sa fityanul Islam. Madakal apo pakaisa. Sino mga detigyan? Pada ko mga tawa pakabugay sa diakat. Ino mga day. So tamo kakan. Menirampay ko tamok diyang kaakakuan sa diakat. Naginan imbugan tanong sa usayan sa giyang kain. Kagagawin iman. Paganayon na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mialoy niyan. Tigiyan. Man atahu Allahu malan falam yuaddi zakatahu. Mustila lahu yawmal qiyamati suja'an aqra lahu zabibatan. Yutawiquhu yawmal qiyamah thumma ya'khudhu biluhzimatayhi thumma yaqul ana maluk ana kanzuk. Ditiruno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadna tigyan sa tao abigan wallah sa tamok riniskian wallah sa tamok orian yan adan yan tunay sudia katian nang baluin wallahu subhanahu wa ta'ala aging kota tamok yan sa alungan amori ulad nipay wan adan nipay ayarupaan yan na karurupawan sa ulo niyan na adem pen adua titik ke ulo yan adem pen adua titik ke ulo yan maka mama anau tu sakala yan bisa orian yan na kekebenian aging kota tahu dan yang kuaiso tamuk yang sadia kat sa alungan amori kulib dan yang salig na kekebenian sa ulo na din yan ditiroon ana malo ana kanzuk. Sakna tigyan so tamok apian ni muka. Sakan so perak ka apian ni muka adang kapangwais sa diakat. Gianan ikargan utaw. Din yang kuen so tamok yan sa diakat. Ay siksaon wallah sa alungan amawan. Antun mga tamok kekuan sa diakat. Na so mga ulama na tinduiran sa tigiran limatiman. Paganayron naging kutwa ad-dahab. Maan asubulawan. Ikadua na al-fidda so silver. Ikatalo nagyang kutwa urudu tijara so mga dagangan ka. Ikapat nagyang kutwa bahimatul an'am so mga pangangayaman maan aso unta sapi kambing. Ikalima nagyang kutwa al-khariju minal ard so karagun si kulupa. Paganayron nagyang kutwa bulawan. Ikadua na silver. Ikatlo na dagangan. Ikapat naging kutwa mga pangangayaman. Ikalima naging kutwa karagun si ikulupa. Antun apman yung mga syarat kapagay utaw sa diakat. Na tindu mamu mga ulama sa akon asyarat yan naging kutwa limatima. Paganayron naging kutwa al-Islam. Sumugay sa diakat na mabaloy askan yan, na Muslims kanyan. Ikadua naging kutwa al-hurriya. Maan naging kutwa tawang bagay sa diakat na kanabas kanyan uripan. Ginan adwitiman asyarat na si imanunumpang kutaw ang bagay sa diakat. Ikatlo, ikapat, ikalima na si ipman manunumpang kutamok akuan sa diakat. Anto na unang ikatlo. Giyang kutwa bulugun nisab. Watigin so tamuk ka na may rampay ko diyang ka aigira-apkirampay ron so tamuk na kuan sa diakat. Antun apan naging kutwa istiqrarul milkiyah miatanto miatitu miataruto so kami miliking ka sa giyang kutwa tamuk. Ikalima naging kutwa al-haul udi na hawalanil haul. Maana so tamok ka amin irampay kunisab diyang ka kirampay ron so tamok na kekuan ka so diyang kateka diyang ka o kirampay ron so tamok ka nagpakabagay ka sa diakat na tumagil ka sa saragun nagita pang ka makabagay ka sa diakat. Baka isu
anto na inisab ay kalaian ay diyang kaayan aw mirampay ron sa tamukakan nagkakuan na kan sa diyakat supirakat paganay na ando sa giyang kutwa 5 supirak na sumanga ulama na suwatigiran supirak na si makasusulod sa giyang kutwa bulawan agug giyang kutwa fidda sumyangaw na masa na ayad na perakiran na bulawan na ayad na bulawan iran na perak udit na sa perakiran na silver na makasusulod sa giyang kutwa bulawan agug perak so bulawan na ayan ni sabihan at di ko mga ulama na mirampay sa 80 agulima kagram so bulawan ka nagkakuan ka sa diyakan sukman so silver na ayan ni sabihan na mirampay so silver ka sa giyang kutwa 500 agus 10 agulima 595 gram na mirampay ron so silver ka nagkakuan ka sa diyakat ma'am maana aw subulawan ka na mirampay sa 80 agulima kagram na pembagi-bagiin ka sa 40 na sa resulta niyan nagitoy kibagayin ka adiyakan so mamuso silver ka na mirampay sa 595 gram na pembagi-bagiin ka sa 40 nagitoy kibagayin ka adiyakan yan so pirak ay diya so pirak anto na ikalaan ni sabihin aw mirampay ron nagkakuan ka sa diyakan so mga ulama atigiran siing kay tukas sa giyang kanan abulawan o di naging kanan asilber anto na ibarat yan upang ako subulawan na ayarga yan na 2,000 na itimas kaw naging kutwa 85 2,000 times 85 na sa resulta niyan nagyutoy nisab o pirak ka o siing kay tukas subulawan upman o siing kay tukas ko silver ibarat yan na sa silver na kay may to iarga 50 ibarat to sa kagram na timas na ka sa 595 na sa resulta niyan nagito inisab o pirak ka o pamakusing ka itukas iko silver pakaiso na ando nga ituks kayo sing ka itakas kubulawan na tantua mala kasubra magatos libo uway ibarat na 170,000 na may ito ataw ipikiram pa insan sa tamok yan na mirampay roman na kailangan na tumugan na saragun na o din tumugil sa ragun na di kakuan sa diyakat na depo abgay sa diyakat upman o singay tagas ko silver ay kala o silver na so 50 na takpa nga sa 595 na ay resulta niyan na 29,750 na mas may ito anan anisab mas may ito adiyang ka mas may ito tax na tigo mga ulama ay mas mapia na si itanoy si eko silver para madakal apo pakabagay sa diyakat maana aw sutamok ka namin nirampay sa 30,000 na tumbagan ka asaragon na pakabagay ka sa diyakat oy ginan ibigan tanaw sa usayan agyang kanan anisab o tamok igira ay tamok ka na perak so mambusudugangan na kitong kaso kapital yan umiyakan isab na uman saragon na kuan ka sa diyakat oy so pangangayaman agusto sa lakawron karagon ko lupa datano pasin o saya kasi iko mga pag-aoras oy aya pa kaysa na antunay ukit akapamugay ka sa diyakat oy igir aso tamok ka namin nirampay sa nisab maan ibarat yan na miyaka 30,000 na miyaka nisabuto igir singka initakos si iko silver an andi ka tumbaginian raka asalagon andai ka tumbaginian raka asaragon na kedibay-dibay ka sa makapatpulo mapumbagi-bagi ka sa makapatpulo na sa resulta niyan na kibagay ko to adiyakat o manoto saragon ginan imakampat o seyan iko kan diyakat na inukap sumpatan tanabusi ko mga padaoras Penalamatan tano sa Allah sa kibubulos aging kai programa tano ay malaag penalamatan tano naging kai an-nasiha multimedia sabab sa ay mala kasasabapan sa kita taros aging kai programa tano gibuswa tayo laki niyo pagarin niyo amin Abul Hasan Aluyudan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Musyahidina al-kiram, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga tao ay mahihina at nangangailangan ng tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giid na miyak kay tuito, so mga tao ang mananaguntaman sa ikong patahadyo.
So kababalo agyang kay agama tano agama Islam arangkom mararangkom yan agyang kutwa pirikiri keban agyang kutwa kawiyawiag agyang kutwa mga tao si isa agyang kaya dunia nalangun tanurun den matao ingeda iya sarigidan alungan aditatap ingeda iya ditanusi ketatap kenaba tanusi ikakal. Search aniyo agyang kaya Facebook tano iningaranan sa An-Naseha Multimedia kilay tanong siya sa mga piktibarangan ng mga video tanong. Mani pakalipati mag-like, share, subscribe sa mga video tanong. Ang makapupong kung mga andawan o mga ulaman tanong.